Hello. Hello. Hello po. Hello. Nakita na yung mo? Nakita na yung mo? Ha? Unsa? Mga pa na to? Mga 20 minutes. Pwede na. Hello. Ha? Muna di, pito naman. Shout out. Shout out sa 10 million viewers. Hello. Oh babe, isang ngiti mo lang, sana kumagyan. Huwag ka sanang magtampo. Tampo ko ng lawa. Sarap ulit-ulitin. O diba? Kanang kamay. Hello, shout out. Andrew Tarisig, shout out. Gandang gabi. Murag yung maglayo, no? Layo na. Ha? Usa? Haha. Thumbs up dan host. Impact Tita. Hello. Murag dili jud idol. Unsa mong murag dili? Pakis, sabi ni Ashley, pakis babe. Kiss na oh. Asa mo gusto mo kiss? Muhaw. Sakit ang bat. Ay, init ka no? May maligo. Pakis daw. Kiss asa sa tiil. Ay, grabe. Si Ashley oh. Sa kuko daw. Kuko ng agila. Ligo. Di ayaw maligo. Wala akong kasama eh. Kita mo na itong one. Kuya Boobs. Hello. B-boy. Shout out kay Kuya Boobs. Nanlampag ka na rin yung sayo. Thank you, Impact Tita. Hello. Host, kilala mo si Ashley? Kanang kamay oh, sabi oh, tinan mo may sinasabi si Ashley oh. Ray, pauban kagbigo. Notice naman po from Chris Lagda. Hello, Chris Lagda, hello. Ashley, nakatawa. Kita ba ito man?
Hello mga idol. Hello. Hello mga idol. Idol. Saan ka po nakatira? Probinsya. Probinsya po idol. Cavite. Ang pugi mo Lord, kakagigil ka. Impact tita, thank you. Dahil dyan may kiss ka, ito, kiss mo dito. Host ang pangalan ni Ashley iba, tinutukoy ko. Wala. Wala nalagay. Kaya nga eh, sino po idol nyo? Idol ko yung mga magulang ko, idol. Idol ko kayong lahat, idol ko kayong lahat. Kayong lahat, idol ko. Chris Landa, di nga, pag sure ba, pag sure. Pag sure ba? Pag sure. Pag sure ba, pag sure. Shout out mga palangga. Mga palangga, shout out po. Hello. Si G. Sebastian Binluan. Hello. Pwede po ako maging kabit. Anong klaseng kabit idol? Pakbit. Shout out kay Juan Atanasio, shout out po. Shout out. Hello. Hello. Hello mga idol, hello. Hello mga idol. Kita yung tinaguan. Dako, makita mat tinaguan dako. Uy. Man. Ilan taon ka na idol? Matanda na ako. Walaan na lang ako ilang taon na ako. Hello. Robert Yumut. Hello. Shout out sa iyo, Robert pala, Robert. Hello. Ang sarap mo naman, idol. Paano mo nasabing masarap? Natikman mo na ba ako? Thank you. Thank you po. Thank you so much. I love you all. Mega love shout out sa inyong lahat, mga ka-idol. I love you. Waha, tingin pa lang, masarap na. Sana all. BB Face ka kasi idol. Thank you. BB Face, pero burangot ako. Super guwapo naman. Thank you. Thank you pa. Thank you so much. Thank you very much. Thank you ng marami, thank you. Kanang kamay, ni host. Yan, si kanang kamay, mabayad din si kanang kamay. Kaya nga may kasama yun, si kaliwa. Udyo kaluguran ka, kaluguran sobra. Pa-shoutout naman ako sa Mandaluyong. Shoutout sa mga taga Mandaluyong. Shoutout po. Shoutout sa mga taga Mandaluyong.
Impact tita, sabi na nalalaglag panty ko. Sige, balik ko na lang ako. Nalaglag yung panty mo, balik ko na lang. Sige, babalik ko. Hello. Shout out kay Annalisa Kiakaw. Annalisa Kiakaw, shout out. Shout out kay Bagang, shout out kay Atoy, shout out kay Tata. Hello. I love you all. Hello, hello, hello. Sino dyan gusto akong samahan dito? Pa-shout out naman ako idol sa taga Batangas. Shout out sa mga taga Batangas. Galing kay G. Sebastian. Shout out po. Sis mo at sis mo. Hi po, musta po? Okay lang po. Okay lang po. Uy, Ju, kaluguran da ka, Kapampangan, ko. Oo nga eh. Di ko nga alam masyado yun. Pero kinakanta-kanta ko. Babe, isang ngiti mo lang, parang dako ko na ako. Dayo, Pampanga. Hi po, musta po? Nabasa ko na pala yung mga idol. Hello mga idol, shout out sa lahat ng viewers. Thank you. I love you. I love you all. I love you all. May pakita, no? Sino gusto diyang kagatin ko? Nanggigil mga idol. Pa-shout out po Miss Iotina po. Shout out kay Ku. Stay safe and God good health every idol. Thank you. Thank you. I love you. Love you all. Impact tita, sabi na ako. Sige. Anong klaseng kagat ba yun? Kagat ng ipis, kagat ng langgam. Anong klaseng kagat ba yun? Impact dito. Kagat ng ipis, kagat ng langgam. Shout out sa mga baguhan dyan, mga datihan, shout out sa inyong lahat. Oh idol, isang tingin mo lang, parang ako'y natutunaw na. Para ako natutunaw. Kanta yun ah. Hello. Kanta ba yan? Taga saan ka idol? Taga Masbati, yay. Kagat mo labi idol. Gwapo mo naman, kiss mo nga ako. Sabi ni Nika Razel, shout out po. Shout out. Thank you for watching my live. Naka-English ko. English yun mga idol ha. Thank you for watching my live, mga idol. And I love you all. Galing yun sa puso ko. Yung I love you na yun, galing sa puso. Clash Clan. Pa-shout out to. Shout out kay Clash Clan. Ibig sabihin, ano to? Si Clash Clan, mahilig to maglaro ng Clash of Clan. Pareho tayo. Mahilig na ako maglaro ng yung COC. Sino panalo ba kayo sa Clan League? COC. Second place lang kami. Dominic
Almine, taga Masbate ka pala. San sa Masbate? Kasi taga Masbate din po. Sa Burias. Burias o Burias. Dapper, hello. Thank you. 360. Jam Music. Hello. Hello po. Hello. Nakuhan mo na ako, Juan. Kalbi. Bro, nakuhan na ako. Wala ito. Kapi muna tayo, idol, kung cool. Sige. Kapi ka lang dyan. John Louis Channel. Thank you. Oh, Bisaya. Taga Dumaguete, hindi ko alam yun eh. Saan yun? Shout out kay James Manlangit. Shout out. Maglangit pala. Sorry, Maglangit. James Maglangit. Shout out. Isting pa para mapatili mo. Mapatunayan yung lami bagay. Okay, sa city po ako ng Masbate pero di ako ngayon dito ako ngayon sa San Mateo Rizal. Hello po sa mga taga San Mateo. Hello. Kayo din po, ingat po dito lagi. Hello po. Ingat. Tambayan lang kita idol habang nagkakape. Dito lang ako tumitingin. Tumititigan ka. Baka matunaw naman ako yan sa titig mo Ako taga Burias Island. James Maglangit. Saan ka sa Burias idol? Idol, saan ka sa taga sa Burias? Na kay asawa. Diyan ako yung asawa idol. Diana. Mga idol. Kita mo na ito ba? Batunis. Wahaha. Sabi ni Impact Tita. Hello. Shout out kay Shout out kay Dada on the Go. Shout out kay Bisayang QTV. Shout out kay Kipa Baby, shout out kay Adventure TV. Shout out sa lahat ng mga viewers. Shout out kay Impact Tita, shout out kay Nika Razel, shout out kay James Maglangit. Shout out kay Dominic Almine. Shout out kay John Louis Channel, shout out kay Daddy Dapper, shout out kay 360 Jam Music Lyrics. Shout out. Dami na shout out, no? Anto ka na yata, idol. Hindi halata. Hindi ba halata? Sakto. Shout out kay Romildo Mariano. Shout out. Romildo Mariano, shout out. Di ko maintindihan yung sulat mo, idol, kasi ibang lingwahe yata eh. Salamat, idol. Love you. Sana panaginipan ito. Thank you. Thanks po. Good night po. Ingat. Good night po. Good night sa mga matutulog na. Good night. Sweet dreams. Ako mamaya pa ako, guys, matutulog kasi maliligo pa ako eh. Gabing-gabi maliligo, no? Grabe na maliligo, guys. Kayo ba naliligo pa kayo pag gabi? Maliligo ako, guys. Na lang pala, half-bath na lang kasi. Mas masarap kasi yung tulog eh pag yung malamig sa katawan. Idol, anakan mo ako, sabi ni Nika Razil. Ilang anak ba gusto mo? Sunday Avila.
Hello po, shout out kay Sandy Avila. Sandy Avila, shout out. Impactita, pasabay maligo. Sige, sige, sabay ka lang. Kung maliligo. Ako maghilod sa'yo. Sige, saan mo gustong hiluran? Paa, kamay. Sa paa mo, kamay. Val Gulaman, shout out. Improve yata idol, performance, maintain idol, good. God bless you. Thank you idol. Shout out kay Val Gulaman. Sana all maraming gulaman, dessert. Shout out kay Sandara Mabalakan. Shout out po. Sandara Mabalakan, maganda to eh. Nakita ko na to sa personal. Sandara Mabalakan, shout out. You're so beautiful. Inside and out. You're so beautiful. Thank you, thank you, thank you. In fact, hiluran kita idol gamit dila. Grabe, lakas ng dila mo ah. Kasi nakakahilod pala. Ganun ba yun? Sabi ni Romeldo Mariano, Sudo Brazil, BC, Gatalindo. Hindi ko maintindihan idol. Marlon Solomon, shout out po kay Marlon Solomon. Shout out kay Marlon Solomon. Shout out. Hello. Hello po. Magandang, anong oras na ba? Alas 12 na, alas 12 na guys. Umaga na mga guys. Magandang umaga mga ka-idol. Aki Sang Cruz. Shout out po kay Aki Sang Cruz. Shout out Marlon Solomon. Good evening. Gabi pa pala. Kayo guys, di ba kayo daladat na ng antok? Ako parang dinadalang ako ng antok eh. Pero laban lang. Mag-live pa ako mga ilang minuto pa. Mga idol, ingat kayo palagi. And huwag kayo magpagutom ha. Para mas happy. Para mas happy. Tita na ako mga idol. Good morning. Good morning po. Good morning. Good morning. Idol, ang sweet mo naman. Ikaw na talaga. Thank you and Tita, thank you. Thank you po. Pwede naman you're so sweet. You're so sweet, Impact Tita. Napakabait mo din. May palip si si Pulmar. Pulmar, shout out kay Pulmar. Shout out. Miguel Love, shout out sa lahat ng mga viewers. I love you all. Naglag ako guys. Nag-reconnect. Ito talaga pag ganitong oras, yung net ko parang mahina eh. Shout out Bisayang QTV, shout out kay Nika Russell. Idol, anong height mo? 5'8 yung height ko. Russell 5'8 yung height ko. Val Gulaman, idol, don't change your good attitude. You're the best. Yes po. Thank you. Thank you, Val. Thank you, Val. At sana hindi kayo magsawang manood sa mga videos ko and sa mga live ko. Thank you. Thank you so much.
Kahit hindi naman kagandahan yung mga videos ko, pero nandyan pa rin kayo para sumuporta sa akin. And thank you so much po. Thank you. Thank you po. Thank you. Thank you. Ang sarap ng kape, idol, tingin gatas. Para maging coffee mate. Ito gatas, oh. Wala ako dito eh. Ibang gatas nandito eh. Ibang gatas nandito. Hello from Nagaland. Hello kay Chenitin Seed. Hello po, hello. From Nagaland. Yun na nga idol. Ito dito, sige, andito sa baba, ito. Yung gatas. Joke na mga idol. Yun mga idol. Idol kong na mga napakabait. Hello. Hello po. Hello sa 17 viewers. Hello. Ay mga idol. Kumusta kayo mga idol? Welcome to my live. Nakakaantok na host. Sige. Tulog ka na. Kaya naantok na rin ako. Sige, mga matutulog na. Good night po, good night. Good night po sa inyo. Muhammad Kamal Hussein. Hi friend, how are you? You very handsome boy, Kamal. Thank you, Muhammad. Muhammad Kamal, thank you. Thank you, Muhammad. Lahat po ng videos mo napanood ko na nakapag-subscribe na rin po. Thank you. Thank you, Nika. Ganun ba? Sabi tayo, idol na tulog. Sige lang. Parang tinamaan ako ng antok mga idol ah. Magsabi lang kayo idol ah. Malutulog na. Good night idol at ingat. Bye. Bye. Bye po. Bye. Thank you. Ingat din po kayo lagi. Ingat din po. Thank you. Sige po, tulog na tayo. Sige. Impact tita, good night. Good night and thank you po for watching my live. Thank you. Idol, tulog na po. Marlon Solomon, sabi niya. Sige. Maya konti, matutulog na rin ako mga idol. Love you, idol. Thank you. Love ko rin kayong lahat mga idol. Night. Good night. Good night po. Good night. Matutulog na rin ako mamaya. More night idol. Sige, more night na kasi umaga na eh. More night. Bisayang QTV, may nagtinta ng gatas. Sana all. Kita maging batunis. Batunis ba makita gin? Bawal na pakita. Bawal na pakita yung mga idol. Ayun. Ang bait mo naman. Yes po. Thank you. Mabait din po kayo eh. Thank you po. Sarap sumayaw. Sarap ulit-ulitin.
Shoutout sa 14 viewers. Sabi ni Salvador Rosendo Sanchez, Ulamini. Kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe my channel, like and share, and click mo na rin yung bell button para maging updated kayo sa mga latest videos ko. Thank you. Hindi ako magsawang magpapasalamat sa inyo kasi napakabait niyo. And thank you sa lahat. Thank you so much. Antok na signal mo. Kaya nga antok na rin yung signal ko eh. Akala ko ako lang inaantok, pati pala signal, no? Inaantok din. Sige nga, matutulog na ako, ano na lang. 7 minutes pa eh. 7 minutes pa mga lods. Ayun na ba ako makita? Yung idol. I-zoom natin yung mukha ko, idol. Lain ba? Dakuag now. Numi Conquista, sabi ni Salvador Rosendo Sanchez. Lumi Bienas. Akong bok, murag si Naruto na. Eh sige, Goku rin. Goku rin ba? Goku. Laban teme la mano Pierberti, sabi ni Salvador. 6 minutes. 6 minutes pa guys. 6 minutes tapos tulog na ako. And sa lahat ng matutulog dyan, good night and sweet dreams. Ingat kayo sa lagi. Ingat kayo lagi. And God bless. God bless. God bless us all. Imong dagway, dili, sumo. Gusto mo ng sumo? Nika Russell, gusto mo ng sumo, Nika? Gusto mo ng sumo, Nika? Hindi ko alam kasi yung sumo eh. Good night. See you tomorrow. Chinny 10, Sib. Good night. More night. Nika, gusto mo ng sumo, Nika? Nika Russell. Ano ba yung ano? Ano ibig sabihin ng sumo? Sumo. Hindi ko may. Ganun ba yan? Thank you. Thank you po. Thank you na marami po. Thank you. Sana mapapanaginipan kita. Bakit gusto mo ako mapanaginipan, Nika? Gusto mo akong kasama, Nika? Good night sa mga matutulog na. More night. Friend, I watching your video every day and like. Thank you, Muhammad Kamal Hussein. Shout out, thank you my friend. Pau Chusu, hi babe, sabi niya. Hello kay Pau Chusu. Murag si ko ba? Pikachu. Pau Chusu, shout out po. Sabi ni Pau Chusu, love you babe, ikaw bumubuhay ng kaluluwa ko. Sana all. Ano na pala ako ngayon, may agimat. Hindi nakakasama mukha mo. Thank you. Thank you, Nika. Thank you, Nika. Thank you. And Pau Chuso, thank you. Thank you po. Oo nga, hot mo kasi. Thank you. Kaya palang init eh. Sabi mo kasi hot eh. In love na ata ako sa'yo, sabi ni Nika Russell. Okay lang yung in love. Walang problema in love. Sana makasama kita sa pamachar, sabi ni Pau Chuso. Bakit gusto mo naman ako makasama? Pau Chuso, bakit mo ako gusto makasama? Anong dahilan ba? What's the reason behind? Oh, tama ba yung English ko guys? Pasensya na guys ha, correct if I'm wrong.
Haha, pinagaw sa akin yan. Parang mag hadlock ko dyan eh. Walang mag-vlog tayo. Mag-vlog ko, props. Nakita ako man. Batunis. Shout out sa mga nandyan pa rin para manood ng live ko. Shout out and shout out sa mga nanood kanina. Shout out sa inyong lahat. I love you. Ito, malaking heart para sa inyong lahat. I love you. Nandito kayo lagi sa puso ko mga guys. Mga idol. Mag-vlog tayo. Kailan ba? Malayo ako eh. Di ko alam eh. Libre mo ba ako? Libre ba ako ng breakfast, lunch, and dinner? Kahit sa ano lang. Kahit sa Four Seasons. Four Seasons lang ba? Okay. Bisayang QTV lang. Gipiraw na gito Bisayang QTV na nasan mo tago na ako ano na susunod sa buwan? Kahon. Shout out Bisayang QTV. Nika Russell. Hello. Ayun guys, malapit na guys. In ko yung live ko guys. Thank you. Once again, thank you sa inyo lahat. And thank you sa patuloy na pagsubaybay sa akin. Sa mga videos ko. Thank you so much. Thank you sa pagdalaw sa live ko. Sa panonood ng live ko. Thank you guys. I love you. Hindi ako magsasawang papasalamat sa inyo guys. Thank you so much talaga. And sana makita ko kayo personal para ma-personal ko kayong mapagpasalamatan. Thank you. Parang inaantok na talaga ako guys. Pati yung ano ko salita ko, inaantok na rin. Si Amura-chan and Ni-chan. Hello. Hello. Hello po, hello po. Hello. Hello guys, hello. Sige na mahal, matulog ka na. Sige, matulog na ako guys. Good night guys. Gusto niyo na ba matulog ako? Gusto niyo na ba matulog ako guys? Mga palalabs. Gusto niyo na ba matulog ako guys? Okay na yan guys. Good night. Good night po. Tulog na. Kaya nga eh. End ko na tong video ko guys ha. Good night. Thank you. Good night. Thank you. Thank you sa inyong lahat. Bye bye. Bye bye. Bye bye. End ko na guys. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye po.